Oh, mukhang sumobra yung pagka-crispy ah. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng crispy ulo at samahan na rin natin yan ng lechon sauce na gagawin natin from scratch. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating recipe. Kaya kung handa na kayo, tara na, sabayan nyo na ako magluto. Ito na yung ulo ng baboy, kalahating ulo lang yung gamit natin. Pero syempre, di ba, pwede kayong gumamit ng buong ulo ng baboy dito sa ginagawa natin as long as magkakasya yung buong ulo sa lutuan. Pinapakuluan ko lang muna to initially ng 10 minutes para lang lumabas yung mga scums. At pagkatapos nyan, tinatapon ko lang yung tubig, i-discard lang natin. Nandiyan lahat yung mga impurities, kaya tinatapon ko muna to. Pagkatapos, maglalagay lang ako ng panibagong tubig dito sa ating lutuan. At papakuluan ko na to. At para makatulong sa lasa at makabawas ng hindi ka nais-nais na amoy, naglalagay ako dito ng laurel leaves. Gumagamit din tayo ng dahon ng tanlad. At naglalagay din ako dito ng sibuyas. Pinapakuluan ko lang ito ng mga 1 hanggang 1.5 oras. At pagkatapos mapakuluan, at this point malambot na yung ulo ng baboy. Tatanggalin ko lang muna yan dito sa ating wok. At pabayaan lang natin mag-cool down. Once na mag-cool down na, gumagawa lang ako ng incision o ng slit dito sa ulo. So hinihiwaan ko lang ito. Parang checkered yung pattern na gagawin ko dito, no? Dalawang reason yan. Unang-una, para mas maging malasa dahil lalagyan natin yan ng asin mamaya. At pangalawa, mas magiging crispy kasi ine-expose natin yung fat. So mamaya, papalutungin natin ito gamit ng turbo broiler. Kung malaki yung gamit ninyo na air fryer, pwede rin yan. At pwede rin ninyo itong palutungin sa oven. So ito na yung asin. Asinan ko lang at irarab ko lang ito all throughout. At once na maasinan na natin itong ulo ng baboy, i-air dry ko lang ito ng at least 3 hours. Mas maganda kung overnight yung pagkaka-air dry natin. Para kapag nilagay na natin ito sa air fryer o sa turbo broiler, mas maganda yung pagkakalutong niyan. So guys, ito na yung ulo ng baboy na na-air dry natin. So kapag hinawakan ninyo, medyo matigas-tigas na yung ibabaw na part niyan. Yun yung purpose ng pag-air dry natin. Talagang gusto nating matuyo yung balat. Ngayon, maglalagay lang ako ng konting mantika lang sa ibabaw. Makakatulong to para magpalutong habang tinuturbo broiler natin itong lechon o itong ulo ng baboy. Importante malagyan ng mantika yung bawat balat, no? So, okay na to. Tatakpan ko lang at dito ako mag-broil sa likod. So, lalagay ko muna to dito. So guys, sinet lang natin itong turbo broiler natin sa 400 degrees Fahrenheit. So pabayaan lang natin na maluto ito dito hanggang sa maging crispy na. At habang nangyayari yan, sabi ko naman sa inyo, di ba, may bonus tayo. So gagawa tayo ng sauce. Ito yung ating lechon sauce o yung pebre sauce sa Cavite. Parang ganyan din yan, ano? Ito yung halos kapareho nung sikat na lechon sauce na binibili natin ngayon sa market. Kaya kung handa na kayo, ito na, gawin na natin yung ating lechon sauce. Magpapainit lang tayo ng lutuan, mantika. Ito yung atay ng baboy. Hiniwa ko na ito ng maliliit na peraso para mabilis maluto. Pwede rin kayong gumamit ng atay ng baka dito. So yan. So itutuloy ko lang ang pagluto dito. Hanggang sa maluto na ng tuluyan yung liver. Siguro mga 3 to 5 minutes. Tapos hinahalo-halo din natin ito. Naka-high heat ako So pagkatapos ng 3 minuto ng pagluto dito sa atay, tingin ko okay na to. Huwag na natin tagalan pa baka masunog na. I-turn off muna natin tong heat. Yan. At papabayaan ko lang mag-cool down tong atay. Once na mag-cool down ilalagay natin yung atay dito sa blender. So meron ako ditong blender at
syempre, i-blend natin siya, i-puree natin siya. Yan. So, para mas maging effective yung blender, guys, kailangan may liquid component ito. Nalagay tayo ng tubig dito sa blender natin. Yan. Ginagawa ko to ngayon pa lang. So, naglagay ako dito ng mga 3/4 cup ng tubig. Para pwede na natin ilagay itong atay kahit mainit pa. Kasi nga, pag sumama na to sa tubig, kagaya ng nakikita nyo ngayon, o yan, magko-cool down na kagad yan. Yan. Para ma-puree na natin kagad. Hindi na tayo mag-aantay ng matagal. Tatakpan lang natin to. Yan, at start na natin na i-puree. O diba? Ganun lang kadali yan. Ngayon, gusto ko lang ma-check kung ano nangyari mo. Okay naman na. Yan, okay na to. Ganun lang kabilis. Itatabi ko muna itong ating na-puree na atay. Balik tayo dito sa ating lutuan. Maglalagay lang tayo ng panibagong mantika. Magigisa ulit tayo. Ito yung magpapabango at magpapalasa rin dito sa ating lechon sauce. So may mga iba't ibang components itong lechon sauce natin at bawat isa ay importante para magbigay ng lasa dito. So habang umiinit yung mantika, ilagay na natin yung bawang. Yan. Ang sikreto dito, marami-raming bawang. Haluin natin. Ituloy lang natin yung pag-isa hanggang sa makita natin na nag-uumpisa na itong mag-brown. So yan, nakita ninyo no, na nag-brown na yung bawang. Ito na yung sibuyas. Siyempre, maraming sibuyas din. So dating gawa sa pag-isa ng sibuyas, itutuloy natin yung pag-isa hanggang sa lumambot na to ng tuluyan. At habang pinapalambot yung sibuyas, igisa na rin natin yung dahon ng laurel. Oo, igigisa natin to. Yan, at ito naman buong paminta. Igigisa na rin natin. Ginagawa ko to para ma-extract natin yung lasa kagad ng mga ingredients na to. Kagaya nga ng dahon ng laurel, yung paminta. Dahil kakapit yan kagad sa oil. Kumbaga infuse natin yung oil, yung flavor ng mga to. So isang peraso lang yung dahon ng laurel na gagamitin natin. Huwag nating damihan masyado. Dahil mamaya, actually guys, no, ibabalik natin ito dito. Pagsasamahin natin dito lahat ng mga ingredients sa ating blender at i-blend natin. Kapag dinamihan natin yung dahon ng laurel, baka naman umover naman yung lasa. So yan, papalambot na yung dahon ng sibuyas. Oh, okay na to. Kukunin ko na yung na-puree natin na liver. Kumbaga parang liver sauce na to or liver puree. Idediretso ko lang ilagay dito. Yan, para kita nyo. Tapos, haluin lang natin. Yan, pabayaan lang natin kumulo. Actually, yung bilis kumukulo na nga Maglalagay lang tayo ng toyo. At maglalagay din tayo ng suka. White vinegar ang gamit ko Pagkalagay ng suka, tatakpan ko lang to. Pabayaan lang muna natin kumulo ng tuluyan. At chinecheck ko lang ngayon yung ulo ng baboy. Mukhang ayos naman. Nag-uumpisa na siyang maging crispy. Pumuputok-putok na yung balat. So guys, once kumulo na ng tuluyan, nakatulad nito. Yan, hahaluin ko lang. At eto naman yung asukal. Okay. Ang gamit ko, dark brown sugar. Yan, pagkalagay ng asukal, medyo mag-iiba na yung kulay niyan. Magbabrown ng konti. So, haluin lang natin. Yan, pabayaan lang natin na matunaw muna yung asukal. Tapos nyan, ito-turn off ko muna yung heat. Pag nag-cool down na, ibabalik ko na to sa blender at i-puree pa natin para naman yung mga buo-buo dito talagang maging smooth na at maging pinong-pino. Yan. Ganyan lang kasimple. Okay na agad. So, babalik natin siya dito. Yung texture nga lang sa tingin ko, kailangan pa natin yung palaputin. So, paano magpalapot?
So, unang-una, titimplahan muna natin to. So, pabayaan lang muna natin na kumulo uli yung sauce natin. At titikman ko muna. So, makikita nyo yung consistency, di ba? Hindi pa masyadong malapot yan. Gusto ko lang malaman yung lasa. Malasang-malasa na, ha? Magdadagdag lang ako ng asin. Ang kulang siya ng asin. Tikman natin ulit, ha? Para sigurado tayo. Ayos na. Siyang siya. Ito yung gusto natin yung lasa ng ating lechon sauce o pebre sauce. So ngayon, maglalagay naman ako ng breadcrumbs. Yan. Ito yung magpapalapot dyan. So konti lang muna. Magkataon na ito yung available na breadcrumb dito. So yung mapapansin ninyo unti-unti, ayun, lumalapot na. Talagay ko lang muna yung heat sa medium. Yan, para hindi naman magwala. Kasi mapapansin niyo kapag lumapot na, ayan o, tumatalsik-talsik na yan, diba? So, ang gagawin natin dyan, ilalagay lang natin yung heat sa medium, tapos iaangat lang natin yung lutuan natin. Na para hindi masyadong maging mainit yung ilalim na part. So, ito na yung texture niyan. So, tatabi ko na dito, ha. Okay na to. Ready na. Actually, ipapacool down lang natin yan. At i-check na natin kung kamusta na yung ulo, kung crispy na nga ba. So, after natin itong mai-turbo broil ng... Actually, lumabot tayo ng 1 oras, no? 400 degrees Fahrenheit. Tinodo ko talaga para matunaw yung taba. Mukhang okay naman siya, hindi naman siya sunog. Pero, garantisado yan, sa itsura pa lang, crispy na. So, tatanggalin lang natin itong ulo ng lechon, itong crispy ulo dito sa turbo broiler, no? Once na mag-cool down, At pagkatapos nun, tikman na natin kasama ng ating lechon sauce. Sakto yung lechon sauce, nag-cool down na ngayon. So, ayan, nakita na ninyo kung paano gumawa o magluto ng crispy ulo. Talagang pinakrispy natin to. At ng lechon sauce from scratch. Ngayon naman, tikman na natin para malaman nga natin kung okay na okay ba to. So, dito muna tayo sa crispy ulo. Oh, sumobra yung pagka-crispy, Kayo na bahalang humusga doon, So, narinig niyo. So, nakita niyo yung mga popcorn na yan. Yan, yung gusto nating mangyari, no? Kaya pinakuluan natin ng matagal hanggang sa lumambot ng tuluyan. Ito naman ngayon, sasasaw na natin to dun sa lechon sauce. Yan yung lechon sauce. Maganda yung pagkakasama-sama ng mga ingredient. Nag-blend well sila para makapag-create tayo ng sauce na masasabi kong purong-puro. Kumbaga, ito yung gusto kong sauce dahil talagang nalalasahan ko ang bawat ingredients. Pero, ito muna. Nag-enjoy kasi ako dito sa kinakain ko, Nakakatulong yung paghiwa natin ng na checker dito. Yung crisscross. Now, open ko sa yung pork and then na-expose na yung fat. So, habang iniinit siya ng turbo broiler, yan, lumulutong pati yung mga sides, yung outer part niya. Ibig sabihin, kaya lumalabas itong mga popcorn sa ibabaw. So, pwedeng itong ulam, pulutan. Basta bahala kayo kung paano ito kakainin. Importante, subukan yung mga steps natin para naman makagawa kayo ng isang super crispy na lechon ulo. At syempre, yung sauce. Ito din yung nagdadala dyan dahil kung wala yung sauce, well, masarap naman, may lasa naman dahil inasin na natin at saka naglagay tayo ng dahon ng tanlad at ng laurel habang pinapakulo. So, nakatulong yon pero mas nagiging super sarap siya kapag may sauce. So guys, sana nakatulong tong episode na to para makapaggawa kayo ng sarili ninyong crispy ulo ng lechon at syempre, itong napakasarap natin na lechon sauce. Kung meron kayong mga suggestions o feedback, mag-comment lang kayo. Kung gusto nyo magsabi ng hi, mag-comment lang din. At maraming salamat ulit. Magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Ay, sandali lang. Bisita din pala kayo sa panlasampinoy.com, Okay? Hanggang sa muli.